Hello guys! Our plants for today is an alocasia. Ito po ang isang uri ng alocasia na tinatawag natin na uh, Jewel alocasia or the silver dragon. Ayan po, napakaganda ng kanyang dahon. Ayan. Uh, sobrang cute na cute po ako tingnan sa kanyang mga ribs, ayan ang medribs niya sobrang green tapos silver po ang uh, nasa gitna napakaganda ayang halaman na yan guys ay halos mag 1 year na po yan dito sa aking bakuran nabili ko po yan siya noon ng isang peraso ayan ngayon napakadami na niya ayan po mga bagong anak niya yan ngayon, i-propagate natin ulit. Ayan po ang isa sa aking mother plant. Ayan, last time, dyan ko rin nakuha ang mga propagation kung ilan na po sa mga yan ang aking bin na pinamigay. Ayan, ang ganda po ng kanyang ugat. Ayan. Napaka-safe na po niya i-propagate kasi marami na siyang ugat. mas mainam guys kung kayo ay makapagintay pa tapos papalakihin nyo pa ng kunti ang kanyang mga bagong anak. Ako naman po ay sobrang excited lang at saka alam ko naman po na kaya kong buhayin. Kaya ayan, simulan na natin. Yan ang unang propagation. Yan, maliliit pa siya. Ito po guys ang ating mga alokasyon na to ay mas gusto niyang uh, nasa place siya na kung saan nasisikatan siya ng araw. Unlike po dun sa ating mga kaladium na ang kaladium ay pwede siya sa hindi siya nasisinagan ng araw. So, pero they are closely related. Magpinsan sila. tayong bagong yan po ang aking pinipitas na ito ay isa sa malaking puno ayan dapat dapat ganyang malaking puno napaka cute nya pag ganyan safe na safe na siya pwede na siyang ibenta agad Unlike po sa mga maliliit, papalakihin ko pa siya bago ko ibenta. Pero yung hinahawakan kong ito ay kailangan na natin siyang ipropagate at pwede na siyang ibenta. E eh marami siyang mga mga bulb na maliliit. Aha, hindi siya magkasya dyan. Hindi siya safe kapag dyan siya itatanim. Uh -huh, ayan po, na napag -isip, napag-isip-isipan ko pong palitan ko siya ng paso. Ito ngayon, ayan, nakapaghanap ako ng malapad-lapad. Mas maganda kasi kapag nasa malapad siya, lalo na marami siyang bulb. Ah, mabuhay, mabubuhay po ulit natin ang mga bulb na yan. At makakahinga po siya ng mas maganda. Ayan, ang cute. Napaka-healthy po ng kanyang dahon. Ayan baka after na propagation na to guys ay tayo ay magbilang ng mga 3 uh, months, after 3 months yayabong na po ulit ang mga maliliit natin na iyan Pero kailangan din po natin magingat ingat sa pagdilig dahil yung bulb niya ay madalas mabubulok kapag siya ay na overwater. Yan napakadaming maliliit sa baba. Pero kailangan ko kasi talaga ito tanggalin ang mga maliliit na to. Yan, para gumanda na ulit ang aking mother plant. Tumaba na, para tamaba siya ulit at magkaanak siya ulit ng mas marami. Ayan, last time guys, nabili ko siya ng halagang 550 pesos, pero napakaliit po niyan. Hindi siya kasing yabong ng aking hawak. Yan, ayan po, isa sa mga bulb niya. Hindi kasi maiiwasan na talagang mapuputol ang mga bulb. At saka talagang marami. Kaya ho, ay, uh, ayun, hindi ko napansin na mayroon palang bulb. So, hindi ko lang alam kung saan siya banda ng kapwesto. Bakit biglang tumalsik. Yung bulb na yun ay mabubuhay din ho siya. Lalabas na lang yan ng bigla itong ating uh, jewel allocation na ito, ito ay talagang pambihira pa siya. Rare talaga siya. Ayan. Safety na siya. Nakakatuwa talaga guys pag napakarami mong halaman sa paligid. Dito naman sa akin lugar ay talagang sobrang marami kaya akong halaman. Kulang na kulang yung aming lotis sa aking halaman kaya hindi ko po mapapaganda ng maigi ang aking garden kasi halos magkahalo-halo na po sila maliit po kasi ang aming space eh, napakaganda ang aking jewel alocasia actually well, guys, nung mga halaman ko yan ay akin lang po yung mga libangan. Last time nagbenta ako kasi nung time ng pandemic, naubos po yung aking halaman. Marami pong humihingi. So, parang nasanayan na po ng tao na humihingi sa akin. Tapos pandemic, dumami ho sila. Kaya nung time na yon ay nagbenta ako ng halaman. Ngayon ay... Wala ng pandemic, ayan po, napaparami ko sila. Pero paminsan-minsan may mga bumibili pa rin naman sa akin. Pero kadalasan, humihingi. Ayan guys, yung ganyang kalaki ay mabibenta natin yan kahit ayan ay pwede na yun sa, sa 200 pesos. na pa po kasi yan. Pero itong maliliit na to ay hindi pa pwedeng ibenta hindi pa siya safe, kailangan pa siyang lumaki. Pero sa mga napakagaling magbuhay ng halaman, kayang-kaya nila yan ipalakihin. Yan napakadami ko ulit ng bagong propagation. Anyway, ang aking soil pala na ginagamit ay soilless potting media. Hindi po siya ordinary soil. Ayan po ay vermicast. Tapos, uh, kukupit. Rice hull. Carbonized rice hull. ayun po yan ang kanyang mga component. Thank you for watching. Ayan mga cute ng aking alaga. Thank you guys. Thank you everyone.